Hello guys, for today's video we are going to unbox pinabili ko na cellphone ang Samsung A51. Okay guys, let's get started. Okay, so open it. Ito siya guys. Okay, kulay pink siya. Ganyan siya sa ano. Ayan siya. Ayan yung camera niya. Dual SIM siya. 6.5 ang laki niya. Tapos 128 GB. Ito siya, 128 GB. Tapos ganito siya kanipis. Yan, ganyan siya kanipis. Okay. Tingnan na natin itong. Kasi hindi ko pa siya nakita lahat. Kumbaga, hiniram ko lang guys yung ano nito, yung headset, kasi yung gamit kong headset dito sa phone ko na tong gamit ko is yung Bluetooth earphone. Pangit yung, medyo hindi kagandahan ang dating niya, kaya hiniram ko muna yung headset nitong ano, ito siya. Ayan, ito siya. Hiniram ko muna yung headset nito. Tapos, okay, tapusin natin siya. Itong box na to, hindi ko pa talaga siya nakikita lahat-lahat. Ito siya, adapter. Yung cord. Ito siyang box. May jelly. Oh, may jelly siya. Ito. Yan. Itong guide niya. Itong yung mga papel na guys, yung guide. Yan. At may na-discovery ako guys, bago ko, kasi ang bumili nito is yung amo ko. Tapos pinabili ko sa kanya, nung pinabili ko sa kanya, na open na yung phone ko, ganyan na siya, open na siya. Tapos ngayon, na mag-video na ako, may nakita ako sa ilalim ng dito. Sa ilalim dito. So, tignan na natin guys. Ayan siya. May Gmail siya guys, sa ilalim ng inopen ng amo ko. Inopen ng amo kong lalaki yung phone ko. Ginawa niya ng Gmail. Kaya pala open siya. So, ang ginawa ko ngayon, ni-reset ko tong phone ko. Tsaka wala pa siyang wifi. Mamaya ko, pagbaba ko. Mamaya ko po yung papakabitan ng wifi. Ito yung Gmail na ginawa niya, na hindi ko man naintindihan itong password. Ano yan? 2312 inano ko guys, ni-reset ko kasi hindi ko alam yung Gmail na to, kung nakakabit doon sa phone niya. So, kailangan natin ng privacy. Ang ginawa ko, ni-reset ko yan. Ngayon, guys, tip lang. Halimbawa, ganyan yung amo nyo na magpapabili kayo sa mga OFW yung katulad ko, na kapag ganyan na open na yung nyo, kailangan nyo pong i-reset yung yung phone nyo. Reset nyo guys. Gawan nyo ng sarili nyong Gmail para may privacy naman kayo. Okay? That's it for today's video. Bye! Salamat po. Salamat sa panonood. Keep on watching guys sa mga videos ko. Don't forget to like and subscribe. Bye!